everything. Ngayon, gagawa naman tayo ng chimichurri sauce. So, dahil may mga extra tayong parsley, so why not gumawa tayo ng sauce. Meron option na parsley pesto, kaso nga lang may pesto na tayo, kaya chimichurri naman. Okay? So, let's start making. Ito yung ating parsley. Wala kasi tayong food processor, so manual chopping. So, the same, ito din yung gagawin natin dito sa ating mga garlic. I-chop lang natin siya finely. Ilalagay natin sa bowl at saka ihahalo natin yung iba pang mga ingredients. Sama na natin yung ating parsley, garlic, 2 teaspoon ng dried oregano, 1/3 cup extra virgin oil, 2 tablespoon ng white wine vinegar. So, nilagay ko yung sake kasi pa-expire na naman siya. 1/2 teaspoon ng sea salt, 1/8 teaspoon ng ground black pepper, tsaka 1/4 teaspoon ng red pepper flakes. So, i-mix lang natin siya, tapos i-transfer natin dito sa ating jar and tago natin sa ref. So, i-serve natin siya siguro over fish or chicken. So, pwede natin siyang gawing marinate para dun, para sa siyal. Okay? So, that's it. Ito yung ating chimichurri recipe.